Bakla, video. Hello, video. Bakla. Video yan. Oo nga. Hello, video. Hello, video. Tumayo ka to, no? Supervisor. Paul, may sahod na. Magpakain ka daw. Ay, Ma'am Ray. Pangalawang sahod mo na. Hindi ka na papakain. Paul, pakainin mo na si Alan. Ano talagang hindi kailangan tutok. Yung dalawa. Bakla si Aura. Paul, tawag ka ng shota mo. Di mo tawag. Aura. Paul, tawag ka. Sawa namin. Sinunod ako. Nagpapaalila kayo doon. Kahit video to, ano pinopost nyo dyan? Ma'am, ano ba yan? Kinukuha na nyo na kami. Last day na talaga ngayon. O yan, ikaw, harap. Last day ka na. Ay, harap daw, harap. Hello, ate. Aura. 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 Bakla, ang tigas naman ang mukha mo, sila nagtatrabaho. Ito po si Ritz Asuncion ng Starstruck Batch 3. AKA Aura. Hindi ako ano. Ano ba? What's up? Look. Ito po si Angel. Ang baklang naglilinis ang bukerya. Kasi tilingon sa mukha ng tatay niya. Taga tatay mo yun. Ayoko na. Ano ba, naka-headband ka lang ay? Ito po yung headband ni Auntie. So, nakikita nyo, mayroong bag ko. Baka picture-picture tayo dun sa ano. Dun sa may Christmas tree mamaya. Baka maloban.